Papa, pasat ko na titirit, Papa. Pasat ko titirit. Ako yung lubo titirit. Ma! Ma! Ya. Ano ba na? Sunog ba na? Wala na. Sunog na na butang, oh. Nandiyan na naman yung anak ni Mang Pasyang nabaliw. Kaya pala minamalas ako kunti lang itong nauli ko. Baka manghabol na naman itong anak ni Mang Pasyang. Sinto-sinto pa naman to. Malas talaga. Pipoy! Ay! Ano ginagawa mo dito? Lingkod ko na ang tuwa o ano. Kaya pala ako minamalas kasi nandito ka na naman eh. Nanguli ako ng isda, Pipoy. Oh, ang dami oh. Ay! Gambay. Gamay, pinagpaguran ko to, naaga ko to nanguli ng isda. Ano? Papa, kuha isa kanya isa niyo, Papa. Yari ka sa mama mo, tumakas ka na naman. Sino kasama mo dito? Ako na, yung mama niya. Kira si mama, gawas ko. O, diba di ka pinapalabas ng mama mo tapos lumabas ka na naman ng bahay? Nangahabol ka eh. Hindi, kuha ko to. Noon nasunog. Luoy, sunog. Baliw to. Mamaya, manghabol ka naman ng mga bata dito. Habol na ito. Yuko Oh, ka? barkada tayo, Pipoy. Oh, saan mo to nakuha? Baka sinungkit mo naman yan dun sa nagtitinda, ha? Hindi ka naman nagpaalam. In may kay. Hatag may kay. So, Ala, yari ka, hindi ka nagpaalam. Kinuha mo na naman yan. Papaluin ka ng mama mo mamaya. okay man may kay. Hatag may kay. What? Ibigay yan sa'yo kung wala kang pera. Wala ka mang pera. Papa, bili Papa. Nila ko, Papa. Tingin? Ako po, ano. Wow, ang ganda ng chinelas ni Pipoy. Hindi po. 100 palit. Sa'kin na, Pipoy. Bukan ka. Ganda chinelas, Pipoy. Pero, umuwi ka na, Pipoy. Hinahanap ka na ng mama mo. Yung mama, oy, alila ko. Di ko uli, oy, alila ko, oy. Tumakas ka na naman. Hindi ko siya aso ko. Ate, yung talaga. Hinahanap ka na ng mama mo sa kaate mo. Sa'kin na to, Pipoy. Ilagay ko dito sa isda. Isda mo, isda. Ay! Ay! Pag hindi kayo ng kalki. Ulit na ko. Uli ka na? Ulit na ko. Yata ko to, mama. Uli na!